Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming mga elemento ang gumagala sa mundo nating mga tao. Marami ang naniniwala at marami rin namang hindi. Ikaw, naniniwala ka bang hindi lang tao ang namumuhay sa mundong ito? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Chichay, 18 anyos, nang natuklasan ko ang mga hiwaga sa mga manikang nasa loob ng antigong cabinet ng aking 75-year-old na lola. Hindi ako mapagpaniwala noon sa mga ligaw na kaluluwa o kahit na anong klaseng engkanto na madalas nakikwento sa atin noong mga bata pa tayo. Pakiramdam ko ay ginagawa lang ang mga engkanto o kakaibang elemento para mapasunod ang mga bata sa utos ng mga matatanda. Nakamulatan ko na ang iba't ibang pananakot sa akin noong bata pa lamang ako. Kaya naman nasanay na ako. Hindi na ako naniniwala noong nagkaedad na ako, pero ang lola ko ay nananatiling malakas ang paniniwala sa mga engkanto at mga ligaw na kaluluwa. Naganap ang ibabahagi ko sa inyo sa aming lumang bahay sa probinsya. May kinalaman nga rito ang mga manika ng aking lola. Hindi ko naisip kailanman ng mga manigang yon ang magmumulat sa akin na hindi lang tao ang pwedeng mamuhay sa ating mundo. Summer noon at walang pasok, kaya nagbakasyon ako sa aming probinsya. Ganon madalas ang ginagawa ko tuwing sasapit ang summer dahil gusto ko noon na makasama ang aking lolo't lola. Alas 4 ng hapon nang may narinig akong kumakatok sa aming gate na gawa sa kawayan. Sa tansya ko noon nasa edad 28 ang babaeng kumakatok. Maliwalas ang kanyang mukha at nakasuot siya ng pakupas na asul na bestida. Nakasuot din siya ng maruming sandals. Hanggang balikat ang haba ng kanyang itim na buhok at napansin ko kaagad ang magkabilang beloy sa kanyang humpak na pisngi. Eva raw ang kanyang pangalan at hinahanap niya noon ng aking lola. Sinabi niya na kaibigan daw niya ang lola ko. Pinapasok ko siya bilang may tiwala naman ako sa kanya. Ikaw na siguro si Chichay, no? Ako nga po. Paano niyo nalaman? Kilala ko po ba kayo? Nakilala mo na ako dati. Maliit ka pa noon. Ah, ganun po ba? Pasensya na ah. Marami kasi akong hindi maalala nung bata ako. Naiintindihan ko at alam ko kung bakit. Ha? Anong oras ba babalik ang lola mo? Hindi ko pa alam eh. Kasama niya yung mga haranista sa simbahan namin. Kumakanta pa rin pala siya, no? Madalas na lang po pag may lamay o kaya mahal na araw. Busy na rin kasi si Lola sa pag-aalaga sa lolo ko. Hindi pa rin ba maayos ang baga ng lolo mo? Paano niyo po nalaman? Wala naman. Usap-usapan lang. Kaming pamilya lang kasi ang nakakaalam nun. Nabanggit siguro ng lola mo dati. Hindi ko lang maalala kung kailan. Hindi ko po kasi talaga alam kung anong oras uuwi ang lola. Gusto niyo bang maghintay na lang o sabihin ko na lang na dumaan kayo? Alis na lang siguro ako. Hindi kasi ako pwede magpagabi. Sige po, sasabihin ko na lang sa kanya mamaya na dumaan kayo. Teka, bago ako umalis, pwede bang magpahatid sa likuran ng bahay niyo? Likuran ng bahay? Medyo masukal pa po ron eh. Ayos lang yun. Gusto ko lang makakuha kahit isang dakot ng lupa mula sa kawayan ninyo. Aanhin niyo po ba? Lagi akong mihingi nun sa lola mo. Mapula at mataba ang lupa ng kawayan niyo. Pero… Huwag kang mag-alala. Konti lang naman ang kukunin ko. Alam na yun ng lola mo. Kahit sabihin mo pa sa kanya mamaya pagdating. O sige, ihahatid ko na kayo. Sasama ka sa akin? Gusto mo?
Baka kasi maligaw kayo. Ikalawang pintuan sa kaliwa ang daan papunta sa likuran nyo, di ba? Opo. Halika, sumama ka. Sige po. Ay, may kumakatok. Mauna na po kayo. May kumakatok sa gate baka si Lola na yon. Ay, akala ko'y nakatulog ka na naman eh. Halika, tulungan mo ako sa mga bit-bit ko. La, may bisita po kayo. Bisita? Opo, hihingi raw ng isang dakot na lupa sa kawayan. Ano? Kilala niyo raw eh. O ano bang pangalan? Eva. Eva? Opo. Halika, puntahan natin. Wala siya? Saan dumaan yun? Wala namang... Sigurado ka bang si Eva yon? Opo, nakasuot siya ng pakupas na... Bestidang asul at maruming sandalyas? Yan nga po yung suot niya. Paano niyo nalaman? Tuwing huling Biyernes ng Mayo, pumupunta siya rito sa bahay. Mukhang kilala niya rin ako eh. Sino po ba siya, La? Siya yung nasa kabinet ko. Ha? Siya ang manika sa kabinet ko. Nahirapan akong intindihin ang sinabi ni Lola. Pinakita niya sa akin ang manikang si Eva, isang antigong manika. Laging nakasara ang antigong cabinet ni Lola. Yun ang unang beses na nakita ko ang laman noon at akala ko dati puro lang mga damit at abubot yon. Pero napuno yon ng mga antigong manika. Isa-isa niyang sinabi ang mga pangalan noon kabilang na yung si Eva. Pero hindi ko naman masyadong pinakinggan. May mga nakabalot din na plastic. Nasa gawing ilalim ng cabinet ang mga nakabalot sa plastic na mga manika. Sinabi ni Lola na hindi raw pwedeng galawin ang mga yon dahil posibleng makatakas sa mga kaluluwang inangkin ng mga manikang yon. Mas lalo akong naguluhan. Sinabi niya sa akin na ginawang vessel ng mga ligaw na kaluluwa ang mga manika o laruan. Nangyayari raw yon kapag nakakakuha ng malakas na enerhiya mula sa taong may-ari ng mga manikang yon. Lahat ng mga manika ni Lola ay pinamahayanan daw ng mga kaluluwa. Hindi naman siya ginagambala ng mga yon at gusto lang daw ng mga yon na may mapuntahan. Malaking tulong din daw ang pagiging espiritista ng aking lola para magtiwala ang mga kaluluwang yon na mamahay sa iba niyang manika. Ang ibang mga manika naman, inabot lang kay Lola. Naniwala kasi ang mga taong nag-abot noon na may namamahay sa mga manika nila base na rin sa mga nangyari raw sa buhay at bahay nila. Inampun ni Lola ang mga yon at dinasalan. Inalam niya kung sino ang kaluluwang namamalagi sa mga manikang yon. May mga mabubuting kaluluwa na namahay sa mga manika na nakatulong kay Lola sa pagiging espiritista niya. Nakatulong din ang mga iba para maging masagana at ligtas ang kanyang buhay. Kabilang na raw roon ang manikang si Eva. Chichay, halika. Tingnan mo itong manika kong si Eva. Dali. Ayoko po. Oh, bakit naman? Matutuwa ka kapag nahawakan mo na ang buhok niya. Parang buhok ng bata. Ito ang pinakauna kong manika na pamana sa akin ng inang ko. Bigay daw sa kanya ng naging kaibigan niyang dayuhan nung bata pa lang sila. Composition dalang tawag dito. Gawa raw sa kusot, dagta, gawgaw at iba pang natural na materyales. Bihira na lang ang may mga ganito. Mabuti na lang at naalagaan siya ni inang bago maipasa sa akin. La, sa kapitbahay lang muna ako ah. Mukhang hindi ka naman nakikinig sa akin eh. Nakikinig po ako. Sinabi niyo maganda ang buhok ng manikang yan. Eva. Eva ang pangalan niya. Hindi siya basta-basta manika lang na nabibili o nakukuha sa pamilihan. Okay po. Mula nung nagkwento ako sa iyo tungkol kay Eva,
At sa ibang mga manika ko, hindi mo na ako masyadong kinikibo ni hindi ka na nagtutungo dun sa kwarto ko. Lagi lang kasi ako nasa kapitbahay la. O pues, mula ngayon hanggang matapos ang bakasyon mo, dito ka lang sa bahay. Bakit naman po? Dahil gusto kong maintindihan mo kung bakit hanggang ngayon ay nandito ka pa. Kung bakit hanggang ngayon ay buhay ka pa. Ano pong ibig niyong sabihin? Alam mo, nung 8 taong gulang ka pa lang, madalas ka nang naglalaro sa likuran ng bahay natin. Lagi ka naglalaro mag-isa sa kawayan at madalas naaabutan kita ron na natutulog. Wala po akong maalalang ganyan. Ay, ilingid sa kaalaman namin, may nakakalaro ka palang magandang engkanto. Nagustuhan ka niya. May mga madaling araw na naglalakad ka ng tulog patungo doon sa kawayan. Maraming kapitbahay natin ang nakakarinig sa iyong tumatawa habang tila may kausap. Maliwanag ka raw tingnan at parang may kalaro. Ilang beses sinabi sa akin, pero hindi ako naniwala. Hanggang isang umaga, nakita ko ang mga paa mo na puro lupa habang nakahiga doon sa kama mo. Doon na ako kinabahan. Hindi na kita magising kahit anong gawin ko. Alam kong buhay ka, pero kapag sinabi ko sa iba, hindi sila maniniwala. Ayoko sabihin nilang patay ka na. Tapos, ano pong nangyari la? Sinubukan kitang ibalik sa abot ng aking makakaya. Pero nabigo ako. Ilang araw ka nang hindi nagigising. Pinagpapawisan ka ng malansa at hindi ko alam kung bakit. Nagpatulong na ako sa mga espiritistang katulad ko. Tama nga ang hinala ko. Sinusubukan kang kunin ng magandang engkanto sa kanyang mundo. Hindi nga lang niya magawang hilahin ang katawang lupa mo hanggat hindi kita binibitawan. Alam niyang kaya kong makipaghilahan habang nandito ako. Alam po ba ni na Mama to, Lola? Ay oo, sinabi ko sa kanila nung nagising ka na. Paano ako nagising? Dahil kay Eva. Yang manikang yan? Oo, alam kong hindi ka maniniwala. Matagal kong naging proteksyon si Eva. Malaki ang tulong niya sa akin bilang espiritista. Tinulungan niya ako para mabawi ka. Tinuruan niya ako kung paano ka mababawi. Binantayan ka niya habang ginagawa ko yun. Nakabalik ka makalipas lang ang 4 na araw. Hindi ka na ginambala ng engkantong yun. Siniguro yun ni Eva. Kaya siya nagpapabalik-balik sa likuran ng bahay para siguraduhin hindi na makakatapak pa rin ng engkantong gustong kumuha sa'yo. Bakit wala po akong maalalang ganyan? Tinanggal lahat ni Eva ang mga alaalang yun. Meron siyang ipinalit. Ano pong pinalit niya? Balang araw, maiintindihan mong makakatulong sa'yo yun. Sa ngayon, pasensya ka na kung kailangan mong malito at matakot. Ay, hindi po ako natatakot. Normal na makaramdam ng takot sa mga bagay na hindi pa natin maintindihan. Inisip kong nasisiraan na ng bait ang lola ko pero hindi yon ang totoong nangyari. Hindi ko lang talaga tanggap noon ang kakayahan niya. Hindi ko lang noon matanggap na kaya niyang makipag-communicate sa mga elementong iniiwasan nating mga tao. Sinubukan kong alalahanin ang mga nangyari noong kabataan ko pero wala akong maalala kahit na ano. Binalikan ko ang mga retrato na meron ako sa bahay ni lola. Kahit ang mga yon ay wala akong maalala. Pasimple kong pinagtanong ang nangyari sa akin noong bata ako. Nagulat ako dahil alam ng lahat ng mga tao sa aming barangay ang nangyari sa akin noon. May mga retrato silang pinakita sa akin kung saan ay nakahiga lamang ako sa sahig na pinalibutan ng asin at itim na kristal. Totoo ang sinabi ni Lola na tagaktak ako ng pawis. At sinabi nga rin ng iba na malansa ang pawis na nilalabas ko. Maraming tao ang pumunta noon sa bahay para alamin ang sitwasyon ko.
May mga nagsabi na may isang reporter na gustong alamin ang kwento ko pero hindi yon pinayagan ng lola ko. Sa mga retratong pinakita sa akin ng mga kapitbahay ko ay napansin kong andun si Eva. Nasa gawing kaliwang balikat ko siya. Kinilabutan ako sa mga hindi ko maintindihang dahilan. Nakaramdam ako na parang ang nangyari yon sa akin pero hindi ko mapagtagpi-tagpi ang lahat. Nagtanong ako sa lola kung sino nga ba talaga si Eva. Naging kilalang espiritista si Eva na tumulong sa mga taong nakakabangga ng mga elemento. Hindi natuwa ang mga tao sa kanya dahil pakaramdam nila ay sugo siya ng demonyo. Sinugod ang dampa niya isang gabi at doon ay pinagtulungang gahasain ng mga lalaki bago pinatay at sinunog sa bukid na katabi ng kanyang dampa. Naligaw ang kanyang kaluluwa dahil hindi niya matanggap ang nangyari sa kanya. Makalipas nga ang ilang taon ay nakahanap siya ng tahanan sa manikang pinamana ni inang kay lola. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na naging normal ang buhay ko mula noong nalaman ko ang tungkol kay Eva. Marami nang nangyaring hindi ko nagustuhan sa bahay ni lola habang kasama ang mga manika niya. Sinubukan kong magpagabi sa kapitbahay para hindi ko kailangang isipin ang mga manika ni lola. Pero hindi yon nakatulong, Papa Dudut. Sinabi sa akin ni lola na sa tuwing iniiwasan ko ang mga yon ay mas lalo lamang silang gagawa ng paraan para mapansin ko sila. Gusto ko nang umuwi sa amin pero baka magtaka si mama. Alam kong uusisain niya na naman kapag napaaga ako nang uwi sa amin. Tinis ko na lamang ang pananatili sa bahay ni lola. Hindi naman ako sinakta ng mga manikang yon pero sa tuwing naaalala kong nakakulong lang sila sa antigong cabinet ay hindi na ako mapanatag. Lalo na kapag naaalala ko ang mga kwento ni lola sa bawat manikang meron siya. Tulad na lamang ng manikang si Hera. Malit na manikang porselana at naputol ang 3 daliri nito sa kanang kamay. Kulay pula ang bestida niya na parang sinaunang tao sa England. Manipis na ang maalong buhok nito na kulay ginto. Wala na ring sa pinoon ang mga paa niya. Kung tititigan mo siya noon ay parang may sinasabi ang mga asul na mga mata niya. Kahit ako noong una ko siyang tinignan ay parang napakalalim ng nangyari sa kanya. Sinabi ni lola na binigay yon ng isang dayo sa kanya. Nalaman niyang tumanggap si lola ng mga manikang pinamahayan. Sinabi ng nagbigay kay Hera na madalas daw siyang nakakaramdam ng kakaiba sa manikang yon tuwing madaling araw. Hindi nagkatubiling kunin ni lola ang manikang si Hera. Kinilala niya yon at nalaman niya ang totoong kwento ni Hera. Nalaman ko rin ang kwento niya noong sumapit ang 2:25 ng madaling araw. Lolo, kayo po ba yan? Lolo, hindi naman po. Lolo? Lolo, kayo po ba yan? Hala, sino yun? Lolo, dumating na po ba kayo? May naririnig ba talaga akong katok? O nananaginip lang ako? Ay, makabalik na nga sa kama. Oh, may kumakatok na naman. Saan ang gagaling yung katok na yun? Galing sa cabinet yung katok. Buksan ko nga.
nakalak? Huwag mong buksan ang cabinet! Lola! Bumalik ka rito sa kama. Madali ka! Lola, may kumakatok po sa loob ng cabinet nyo. Alam ko, Ano po yun? si Hera. Manika? Manika yung kumakatok? Oo. Hinaan mo yung boses mo. Akala niya tutulungan mo siya. Ano pong tutulungan? Hindi ko po kayo maintindihan. Shh! Tumahimik ka muna. Natatakot ako, Lola. Huwag kang matakot. Hindi siya nananakit. Binabalikan lang niya mga huling sandali niya sa mundo. Hindi ko po maintindihan. May mga kaluluwang ligaw na tanging naaalala lang yung mga huling sandali ng buhay nila. Umiikot lamang sila ron sa pag-asang makuha nilang sagot sa kung bakit sila napunta sa ganong sitwasyon. Ano pong nangyari kay Hera? Ay, nabuhay siya nung panahon ng mga Hapon. Isa siya sa mga comfort women. Inabuso. Lola! Hinaan mo ang boses mo. Opo. Pasensya na po. Hera lang ang pinangalan ko sa kanya. Hindi ko nalaman ang totoo niyang pangalan. Hindi niya magawang maalala. Ano pong nangyari sa kanya? Mula nung kinuha ko siya, lagi na lang siyang kumakatok sa cabinet gamit ang ulo niya. Paano niyo po nalamang ulo niya yung pinangkakatok niya? May gasgas na ang gilid ng noo niya. Malapit na rin yung mabiyak. Tuwing madaling araw po ba siya ganito? Hindi naman. Tuwing kailan po? Tuwing ikatlong Sabado ng buwan. Sa pagkakaalam ko, yun ang araw na namatay siya. Paano po siya namatay? Hindi naging madali ang buhay niya bilang comfort woman. 16 anyos pa lamang siya nung naharang siya ng mga grupo ng mga Hapon sa Bulacan. Dinala siya sa isang bahay, ginahasa at pinahirapan. Kinulong sa banyo. Ilang Hapon ang gumamit sa kanya na dahilan para magkaroon siya ng sakit. Naunang nakita ang senyales ng sakit niya sa kanyang mga kamay, kaya pinutol yun ng mga Hapon. Ilang beses siyang sumigaw para humingi ng tulong pero binusalan nila ang bibig niya. Lola, Diyos ko, ang lupit naman nung nangyari sa kanya. Kinulong siya sa banyo. Hindi siya pinapakain. Sinubukan niyang ipangkatok ang mga siko niya pero talagang nanunuot ang sakit. Kaya ulo niya ang pinangkatok niya? Ganun na nga. Mahigit 1 linggo niya yung ginawa. Wala man lang bang tumulong sa kanya? Meron. Alalay yon ng mga Hapon. Matandang babae. Siya ang tumutulong para magpaligo sa mga comfort women kapag gagamitin na sila ng mga Hapon. Nakatakas si Hera? Nakatakas sa paghihirap. Hindi ko po kayo maintindihan. Nung binuksan na matandang babae ang banyo, nakita niyang naghihirap na talaga si Hera. Sinubukang gumapang ni Hera. Sinubukan niyang ipaintindi sa matandang babae na ayaw na niya talaga. Gusto na niyang matapos ang paghihirap niya. Nagmakaawa na si Hera kahit pautal-utal na siya. Gusto na niyang matapos ang buhay niya. Ang matandang babae ang tumapos sa kanya? Sinaksak na matandang babae sa leeg si Hera. Hinayaan niyang umagos ang dugo hanggang sa maubos yun. Yun ang paglaya ni Hera. Pero nakulong siya sa manika. Wala siyang ibang mapuntahan. Ano pong ginagawa niyo para mapatigil siya sa pagkatok? Wala. Hindi ba kayo naaawa sa kanya? Wala akong magagawa. Ganyan ang buhay ng ilang ligaw na kaluluwa. Umiikot sa huling sandali ng kanilang buhay. Alas 2:30. Oh, Alas 2:30 na. Ito yung oras na namatay si Hera. Dito natatapos lagi ang kanyang pagkatok.
ako nakatulog dahil sa mga nalaman ko tungkol sa manikang si Hera. Bumalik ako sa kwarto kinabukasan para subukang buksan ng kabinet. Hindi naman yon nakalak pero hindi ko yon nabuksan. Nakatitig lamang ako sa kabinet at iniisip kung ilan ba sa mga manikang yon ang hindi matahimik. Iniisip ko noon kung ilan ba ron ang gustong mabigyan ng hustisya ang buhay nila. Nakatitig lang ako sa kabinet pero hindi ako nakaramdam ng takot sa unang pagkakataon. Wala noong nadiskubre ko ang tungkol sa mga manika ni Lola. Hindi na ako nakaramdam pa ng takot at mas naig noon ang kagustuhan kong makilala pa sila. Sinubukan kong magpakwento pa kay Lola pero naging matipid na siya. Nag-alala siya dahil baka hindi pa ako handang makilala lahat ng mga kaluluwang meron ang mga manika niya. Sinabi niya namang balang araw ay malalaman ko din ang lahat. Nagtungo ako sa sala at naupo doon. Sinubukan ko magbasa ng pocketbook para alisin ang mga manika sa utak ko. Hindi ko nagawang iwaksi sa isipan ko ang mga itsura ng mga manika ni Lola. Hindi ko na rin naintindihan pa ang mga binabasa ko. At minabuti kong isara na lamang ang pocketbook. Nahiga ako sa sofa habang nakatingin sa kisame. Binabalikan ko ang mga nangyari noong kabataan ko. Nanakit lang ang ulo ko habang pilit na binabalikan ang mga alaalang hindi ko naman matandaan. Nagtungo ako sa kusina para kumuha ng maiinom. Noong nakabalik na ako sa sofa ay bigla na lang nagpakita si Eva. Ganon pa rin ang suot niya noon, pakupas na asul na bestida. Marumi rin ang kanyang suot na sandals. Hindi ako nakagalaw noong nakita ko siya at nakaupo siya sa sofa. Nakangiti sa akin at inaaya niya akong tabihan ko siya. Hindi ko alam kung paano pero napasunod na lamang ako sa kanya. Inabutan niya ako ng isang basket ng prutas at nilagay ko yon sa aking paanan. Kilala na kita. Ako si Eva, hindi ba? Ikaw ang manika ni Lola. Ako ang kaluluwang nasa loob ng manika ng lola mo. Bakit hindi mo sinabi yan nung una kang nagpakita sa akin? Maniniwala ka ba? Baka katakutan mo lang ako tulad ng lolo mo. Kilala mo ang lolo ko? Nakaharap mo na siya? May ilang beses na. Mas matapang ka sa kanya. Mas tanggap mo ako. Hindi kita tanggap. Matatanggap mo rin ako kapag handa ka na. Hindi kita maintindihan. Hindi ko kayo maintindihang lahat. Yan din ang sabi ng lola mo. Sinabi niya wag mo na raw kitang lapitan dahil hindi ka pa handa. Sabi ko sa kanya, kailangan na. Bakit? Alam ko marami kang tanong tungkol sa nangyari sa'yo nung bata ka. Masasagot mo ba lahat? Parehas na parehas pa rin ang mukha mo nung bata ka hanggang ngayon. Mabilog ang mga mata mo. Yan ang gusto ng mga engkantong namumuhay sa mga puno. Kaya ba akong pinili nila? Malakas ka, Chichay. Yon ang pinakadahilan kung bakit gusto kang kunin. Anong ibig mong sabihin? May klase ka ng enerhiya na kayang bumusog sa mga engkanto. Hindi ka nila kakainin kung yun ang iniisip mo, ha? Anong balak nilang gawin sa akin? Gusto ka lang nilang makasama. May mga katulad mong nakuha na. Maswerte ka at nahabol ka pa. Gusto kong maintindihan lahat. Hindi mo pwedeng maintindihan lahat ngayon. Bakit ka pa nagpakita kung hindi mo rin naman ako matutulungan? Naaalala ko nung bata ka, lagi mo ako nakakatabi. Lagi mo ngang tinutusok ang ilong ko ng kuko mo. Sabi mo, parehas tayo ng ilong. Wala akong maalalang ganyan. Dahil binura ko na lahat. Bakit? Bakit kailangan mong burahin ang mga alaala ko nung bata ako? Kapalit ng kaligtasan mo. Yun lang ang paraan para hindi ka masundan muli ng mga engkantong nananabik sa'yo. Paano ka nakakasiguro? Magtiwala ka. Hindi na sila makakabalik muli sa buhay mo. Gusto ko nang magpahinga. Pwede ka nang umalis. Hindi naman ako umalis dito kahit kailan. Ano pa bang... Gusto ko lang malaman mo
na hindi mo kailangang matakot. Kakampi kami. Hindi ka namin sasaktan. Yan din ang sinabi ng lola ko. Nasabi na rin ba niya sa'yo na may regalo kong nailagay sa'yo? Anong regalo? Marami kang pwedeng makita at malaman. Depende sa'yo kung tatanggapin mo yon bilang regalo o bilang parusa. Parusa? Bakit ako mapaparusahan? Parusa lamang yon kapag ayaw mong tanggapin. Malaking regalo yun sa'yo oras na mapagana mo at magamit mo sa tama. Hindi ako interesado. Magiging parusa nga yun sa'yo kung ganyan ka. Anong gusto mong gawin ko? Tingnan mo ang dingding na ito. Ano ang nakikita mo? Wala. Tanggalin mo ang kaba sa puso mo. Itim? Itim na ano? Hindi ko masyadong makita, malabo. Tingnan mo ulit. Kamay. Itim na korting kamay. Parang palad. Di ko alam. Yan ang sagot sa kung anong regalo ang meron ka ngayon. Napabalikwas ako sa pagkakahiga, Papa Dudut. Isa lamang pala yung panaginip. Pinagpawisan ako ng malapot at hinahanap ko si Eva pero wala akong nakita. Nanghina ako sa napanaginipan ko, Papa Dudut. Binalikan ko ang dingding na tinuro sa akin ni Eva, iyon ang dingding kung saan ay nakadikit ang lumang sofa namin. Hinawakan ko yon at hinawakan ko kung saan ko nakita ang kulay itim na korteng palad. Hindi ko naintindihan ang gustong sabihin ni Eva. Inisip ko kung anong klaseng regalo ang naibigay niya sa akin. Wala si Lola noon kaya hindi ko siya magawang tanungin. Saka ayoko na rin siyang kausapin pa tungkol doon dahil alam kong magwo-worry lamang siya sa kalagayan ko. Napansin kasi niya na nahihirapan akong makatulog sa gabi. Napansin din niya na namayat ako at laging nakatulala mula noong nadiskubre ko ang tungkol sa mga manika niya. Nakaramdam ako ng uhaw kaya sinubukan kong tumayo para pumunta sa kusina. Doon ako napatid ng basket ng prutas sa sahig. Kinilabutan ako nang maalala kong inabot yun ni Eva sa panaginip ko. Dinampot ko yon at napansing bulok na ang mga prutas doon. Kinuha ko ang basket na yon at saka sinunog sa likuran ng bahay. Hindi ko noon alam ang mararamdaman ko. Umalis ako ng bahay para magbisikleta sa kabukiran. Hinintay kong makabalik si Lola sa bahay at hindi muna ako umuwi hanggat alam kong wala akong kasama. Habang nagbibisikleta ay hindi ko matanggal sa isipan ko ang kulay itim na korting palad sa dingding namin. Nanakit lang ang ulo ko sa kakaisip kung anong meron doon. Nagtalo ang isipan ko kung sasabihin ko ba yon sa lola ko o mas magandang madiskubre ko na lamang yon nang mag-isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinili kong wag na lamang sabihin kay Lola ang nangyaring pag-uusap namin ni Eva sa panaginip ko. Mas pinili ko ring ilihim ang tungkol sa kulay itim na korteng palad na nakapahid sa aming dingding. Hindi na ako muling umupo noon sa sofa na yon sa takot na baka muling makatulog ako at mapanaginipan si Eva at isa man sa mga manika ni Lola. Nahirapan ako, Papa Dudut, sa mga sumunod na araw. Doon na kasi nagsimulang makakita ako ng hindi nakikita ng mga pangkaraniwang tao. Tulad na lamang noong nagsimba ako isang umaga ng Martes. May kumausap sa akin noon na isang matandang babae. Naaliw siyang makipagkwentuhan sa akin. Sinabi niyang kahit papaano ay naibsan ng lungkot na nararamdaman niya. Natuwa naman ako dahil nakapagpasaya ako ng isang tao. Maya-maya pa ay nagpaalam na siya at sinabi niyang ihahatid na raw siya ng pamilya niya. Tinanong ko kung saan siya ihahatid pero hindi na siya
umimik at saka lumabas na ng simbahan. Makalipas ang ilang minuto ay may nagpasok na ng kabaong sa loob ng simbahan. Tumayo na ako at saka sinubukan ng lumabas pero bago pa man ako makalabas ay nasilayan ko na ang laman ng kabaong. Siya ang matandang babaeng nakausap ko. Nanikip ang dibdib ko at saka nagmadaling lumabas ng simbahan. Hindi ko noon alam kung saan ako pupunta at muntikan na akong masagasa ng isang tricycle. Mabuti na lamang at nahila ako kaagad. Pagtingin ko kung sino ang humila sa akin ay nakita ko ang matandang babaeng nakausap ko sa loob ng simbahan. Ang babaeng nasa loob ng kabaong. Napatakbo na lamang ako pabalik ng bahay. Iniyak ko na lamang habang pauwi ako. Bago ako makapasok sa gate namin ay pinahid ko sa mukha ko ang manggas ng damit ko. Nakita ko si Lola sa sofa habang nakaupo. Tinatahi niya ang damit ng isang manika niya. Oh, Chichay, nakabalik ka na rin sa wakas. Kanina pa kita hinihintay na makauwi eh. Pasensya na po, Lola. Hindi ko na namalayan yung oras. Oy, ayos ka lang ba? Parang hulas na hulas ka. Saan ka ba kasi nanggaling? Nakipaghabulan lang po ako sa mga kaibigan ko. Diyan lang sa kabilang kanto. Pag kayo nasagasaan dyan ha, mag-iingat kayo sa susunod. Alam niyo naman pabayang ilang mga motorista ngayon. Opo, Lola. Pasensya na po ulit. Nagpakulo ako ng buto ng langka. Gawin mong merienda. Isabay mo sa mainit na baterol. Tirhan mo lang ang lolo mo ha. Pabalik na rin yung galing barangay hall. Busog pa po ako. Nagmerienda kami kanina malapit sa tulay. Oy, halika. Maupo ka muna rito sa sopa. Tumabi ka sa akin. Ayoko po. Bakit? Hindi po kasi magandang umupo agad pagkatapos tumakbo. Yun po ang turo ng PE teacher namin. Ay, ganun ba? Siya sige magpahinga ka muna. Kapag kaya na ng tuhod mo maupo ka na rito. Opo. Tapusin ko lang itong pananahi ko rito sa bestida ng manika ko, ha? Ano pong pangalan niya? Lila. Isa siya sa mga pinaampon sa akin. Ano pong kwento niya? Galing siya sa mayamang pamilya. Nag-iisang anak. Sakitin siya kaya madalas siya sa ospital. Binawian siya ng buhay nung 13 anyos pa lamang siya. Hindi natanggap ng pamilya niya na namatay siya kaagad. Kaya hindi rin matahimik ang kaluluwa niya. Pilit siyang hinihila ng lungkot ng pamilya niya. Asan po ang pamilya niya, La? Wala nang buhay sa pamilya niya. Sinunog ng tatay niya ang bahay nila dahil sa sobrang kalungkutan. Ilang buwan matapos na mamatay si Lila. Andun ang nanay niya at 2 kapatid. Akala nila sa ganong paraan magkakasama-sama na ulit sila. Pero hindi. Akala nila mabubuo silang muli. Pero hindi na po pwede. Asan ang pamilya niya ngayon? Naligaw din ba? Napadpad sa mga manika? Malayo kay Lila. Nakakatakot ang lugar na napuntahan nila. Kahit sinong kaluluwa hindi na naisin na pumunta ron. Pwede ko po ba siyang hawakan? Abay, oo naman. Heto. Ang ganda niya. Parang masiyahin siya. Masayahin talaga siya nung nabubuhay pa. Siya lagi ang pinapasayaw tuwing Pasko sa kanila o sa tuwing kaarawan ng magulang nila. Paborito siya ng lahat. Si Lila ang nagbibigay kulay sa buhay ng pamilya nila. Kaya pala nahirapan yung magulang niyang tanggapin na wala na siya. May mga bagay talaga na sadyang mahirap tanggapin. Pero kailangan. Lola, paano kung... Paano kung ano? Bakit ka sumigaw? Ayos ka lang ba? Lola, tignan mo ang dingding! Ano ba yun? May korting palad na kulay itim. Ha? Saan? Yan po! Yan sa dingding ng sofa! Wala naman na. Lola, ayan po! Ayan! Tignan niyo! Tignan niyo! Ay,
Sus Mariosep, Chichay, wala akong nakikita. Lola, yan po! Maghunos dili ka ngang bata ka. Opo ka nga rito sa tabi ko. Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Si Eva, dinalaw niya ako sa panaginip. Pinakita niya sa akin ang palad na kulay itim, nakapahid sa dingding. Dinalaw ka ni Eva? Ayoko na! Ayoko na! Kung ano man ang plano niyo sa akin, itigil niyo na! Chichay! Uuwi na ako sa amin! Uuwi na ako kay Mama! Ayoko! Ayoko yung ginagawa niyo sa akin! Chichay! Chichay, ano bang nangyayari sa'yo? Ibalik niyo na sa dati ang buhay ko! Ayoko nito! Ayoko sa inyo lahat! Parang awa niyo na! Ayoko nito! Ayoko sa inyong lahat! Tinawagan ko si Mama para makauwi na sa bahay. Hindi muna sila pumayag dahil walang mag-aasikaso sa akin sa bahay, pero namilit ako. Inayos ko lahat ng mga damit ko. Pinigilan ako ni Lola at sinabing kasalanan niya kung bakit ako nagkaganon. Wala na akong oras noon para tanungin siya kung bakit at gusto ko lang noon na makaalis na dahil takot na ako sa mga bagay na hindi ko maintindihan. Inatid ako ni Lolo sa paradahan ng bus. Hindi na sumama pa si Lola noon. Bago nga ako makalabas ng bahay sinubukan niya akong lapitan at yakapin. Pero iniwas ko ang sarili ko sa kanya dahil sa takot. Sinabi ni Lolo na kailangan ko lang daw ng oras para matanggap ang nangyari sa akin. Nagkwento rin siya sa akin na kahit sa kanya ay may nangyayari rin. Nagawa na lang niyang tanggapin yon sa paglipas ng panahon. Sinagot ko siya at sinabing hindi ko ata kayang gawin yon dahil takot ako. Sinumpa ko ang bahay ni Lola. Sinumpa ko ang mga manika niya. Hindi na ako muling bumalik pa noon sa probinsya. Sa pagdaan ng mga taon, madalas kong napapanaginipan ang mga manika ni Lola na para bang pinababalik nila ako noon dahil may kailangan pa akong gawin. Pero madalas ko silang tinatakbuhan. Ilang beses akong sinubukang kausapin ng lola ko para bumalik sa probinsya dahil nami-miss na raw niya ako. Pero sinabi ko sa kanya na busy ako at hindi na siya namilit pa. Sinubukan kong kalimutan ang lahat pero lagi akong hinahabol ng kinakatakutan ko noon. Madalas kong makita kung saan-saan ang itim na korteng palad sa mga dingding. Naging madalas na rin na makakita ako ng mga kaluluwa na inaakala kong tao dahil wala sa itsura nila, na hindi na sila nakatira sa mundong ito. Nasanay na ako hanggang isang araw ay nagawa ko na lang tanggapin ang lahat ng yon. At isang araw ay may isang bagay pa akong kinailangang tanggapin. Kinailangan kong umuwi noon ng probinsya dahil nanghihingalo na ang aking lola. Kinailangan kong umuwi noon para tuluyan ng maunawaan ang lahat. Muli ako nagbalik sa aming probinsya matapos ang isang dekadang pag-iwas. Ay, Hera. Mukhang nasasanay ka na sa mga katok ni Hera. Ewan ko bala. Narinig niya tayo. Hinaan na lang natin boses natin. Masasanay na kaya siya? Si Hera? Masasanay saan? Kapag wala na ako, wala na siyang hihingan ng saklolo. Huwag nga kayo magsalita ng ganyan, La. Mahaba pa ang buhay ninyo. Kailangan kong tanggapin na hanggang dito na lang ang buhay ko. Lola. Hera, matahimik ka na sana. Patawarin mo ko kung wala akong ibang magawa sa pagkatok mo.
Kung pwede lang akong makabalik sa panahon mo, tutulungan kitang makatakas. Hindi ko hahayaan na mangyari sa ito ngayon. Gusto kong mahanap mo na ang kapayapaan na kailangan mo. Pasensya ka na kung hindi ko na maririnig ang mga katok mo sa mga susunod na panahon. Lola naman! Patawarin mo na ang lahat ng taong hindi nakinig sa pagkatok mo. Patawarin mo na ang lahat ng taong hindi nakinig sa paghingi mo ng saklolo. At kabilang na ako roon. 2:26 a.m. Masyado pang maaga. Ayaw mo bang matapos ang paghingi niya ng tulong? Hera, Tulungan mo akong bumangon. Dalhin mo ko sa sopa. Naiinitan ako dito sa kwarto eh. sige po. O Lola, dahan-dahan Eh. po. Ay, salamat, Chichay. At bumalik ka. Wala po yun, Lola. Isuot niyo na po yung tsinelas ninyo. Isusuot ko lang itong tsinelas ko, ha? Kunin mo nga yung kabiyak. Siya, tara na. Handa na ako. Lola, ingat po sa paglalakad ha. Dahan-dahan. Ihihiga ko na po kayo rito sa sofa. Dahan-dahan lang po ha. Ay, ako. Ay, salamat, Apo. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng tubig? Ay, hindi na. Maupo ka. Tabihan mo ang lola. Kumusta po ang pakiramdam ninyo? Ayos lang naman. Ay, nako. Makakapagpahinga na rin sa wakas. Lola! Ay, ang bilog ng mga mata mo. Kakulay pa ng duhat. Alam mo bang diyan kay pinaglihi ng mama mo? Akala nga namin magiging kulay duhat ka eh. Pero tingnan mo, at kakulay mo na halos ang bulak dahil sa kaputian. Pero ang mga mata mo, yan ang pinaka napapansin sa'yo. Yan nga rin po ang sabi nila. Ay, patawarin mo ako. Kung hindi dahil sa akin, sa amin ni Eva, nawalan ka ng maraming alaala nung bata ka pa. Huwag na po nating pag-usapan. Tanggap ko na po. Tanggap mo na ba ang lahat? Huwag na po sana nating pag-usapan, La. Eh, kaya mo bang ipangako sa akin na aalagaan mo ang lahat ng manikang maiiwan ko? Lola! Kailangan ka nila. Lola naman! Parang awa mo na. Hindi ko po maipapangako. Ang mga manikang nakabalot, siguraduhin mo huwag makakawala. Hindi maganda ang dulot nila sa mga tao. Kailangan nilang nakatago. Lola! May kwaderno ako kung saan ko inilista lahat ng mga kailangan mong gawin sa bawat manikang maiiwan ko sa'yo. Bumalik na po tayo sa kwarto. Eva, Alam ko na po kung anong gagawin sa kanya. Kailangang suklayin ang buhok niya. Ilabas tuwing 10:00 ng umaga. andito na siya. Ayan na siya. Saan po? Aalis na kami, Chichay. Ikaw na ang bahala, ha? Lola, kumalma po kayo. Ay, gusto kong maupo. Tulungan mo ako. Wag na po, Lola. Mas lalo lang kayong mahihirapan eh. Gusto kong makabangon. Para... Lola! Pwede bang
Iwan mo muna ako ritong mag-isa. Balikan mo ako kapag pakiramdam mo'y tahimik na ang lahat. Pero Lola, Pakiusap. Huling pakiusap. Wala akong nagawa kundi sundin ang bilin niya. Pinasok ko muli ang kwarto niya at saka tinignan ang antigo niyang cabinet. Binuksan ko yun at nagulat ako dahil nagawa ko na rin buksan ang cabinet. Pinagmasdan ko saglit ang mga manika at doon ako nakaramdam ng kapayapaan. Doon ko natanggap na siguro nga ay ito ang nakatakda para sa akin. Kinuha ang manikang si Hera, hinawakan ang kanyang ulo at napansin ko ang malapit ng mabiyak niyang noo. Inaplos ko yun at pinagdasal ko na sana'y hindi na siya muling kumatok gamit ang kanyang ulo. Tinignan siya ng ilang sandali saka ibinalik sa cabinet. Matapos noon ay nakaramdam ako ng katahimikan. Saka ako lumabas para tignan si Lola. Naupo ako sa tabi niya at pinulsuhan. Sinubukan ko siyang gisingin pero wala na. Naiyak na lamang ako. Tiningnan ko ang orasang nakasabit sa itaas ng aming pintuan, 2:30 na ng madaling araw. Iyon ang oras na pumanaw si Lola. Ang oras kung kailan nahihinto lagi ang pagkatok ni Hera sa antigong cabinet. Doon na rin nahinto ang buhay ni Lola. Pagtingin ko sa dingding ay nakita kong muli ang itim na korteng palad. Naging mas malinaw na yon. Tinitigan kong mabuti at doon ko napagtanto na palad yon ng lola ko. Hinawakan ko ang palad ni Lola at nakita ko na may itim yon. Hanggang ngayon ay hindi ko alam kung saan ang galing ang itim sa palad ni Lola. Mula nang namatay ang Lola ay natanggap ko na ang lahat. Natanggap ko na kung anong direksyon ako dinadala ng mga bilin at ng mga manika niya. Hindi ko na nilabanan pa ang mga regalong na ibigay nila sa akin. Papadudot, kaya kong makakita ng mga elementong nakakatulong para bigyan ng warning ang mga taong nanganganib ang buhay. Kaya ko ring makapanaginip ng mga posibleng mangyayari. Sinubukan kong itago yon sa mga taong huhusgahan lamang ako. Pero sa tulong ng mga manika ni Lola ay mas lumakas ako at mas nakayanan kong ipaunawa sa iba na hindi masama ang regalong meron ako. Sa ngayon, Papadudot, ay patuloy ko pa rin ginagamit ang mga manika ni Lola para makatulong sa mga taong naliligaw at nanganganib ang buhay. Maski na yung mga nasa kabilang buhay. Meron pa rin iba na tinatawanan lamang ako pero hindi ko na silang magawang pagtanim. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi pwedeng maniwala ang lahat sa kung ano ang pinaniniwalaan mo. Maswerte na kung merong magtiwala sa sinasabi mo. Maswerte na kung magawa nilang unawain kung ano ang meron sa'yo sa gitna ng mga bagay na hindi mo maintindihan, sa gitna ng mga bagay na nahihirapan kang tanggapin sa sarili mo. Sana'y magawa mong mahanap ang dahilan kung bakit yan napunta sa'yo. May dahilan ng bawat pangyayari sa buhay natin. Maaaring hindi mo yon makita ngayon pero baka bukas ay makuha mo na rin ang kailangan mong sagot. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Ng pana ni Cupido, hindi na mapipigilan ang ating puso.
Haharapin natin ang lahat ng balakid, mapa-oo lang ang taong ating iniibig. Ikaw kapuso, kaya mo bang ipaglaban ang pagmamahal mo kahit na kontra sa'yo ang magiging biyanan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Romel, 33 years old at nagtatrabaho bilang nurse sa isang public hospital dito sa Nueva Ecija. 20 years old lang ako noong nang iwan kami ng tatay namin matapos siyang aksidenteng malunod sa dagat. Sa edad kong yon ay ako na po ang nagsilbing breadwinner ng pamilya namin. Pagkatapos graduate ay ibinuhos ko ang buong oras ko sa pag-aaral, sa pagpapaaral sa 3 kong kapatid at pag-aalaga sa sakiting kong ina. Natagalan po, Papa Dudut, bago ko natapos ang mga responsibilidad ko sa pamilya ko. Maayos ko namang napagtapos ang mga nakababata kong kapatid. Ngayon ay may kanya-kanya na silang trabaho at sariling pamilya. Pero dahil ang focus ko noon ay buhayin ang pamilya ko, ay nawalan ako ng oras para sa sarili ko, Papa Dudut. 30 anyos na ako noon nang ma-realize kong never pa ako nagkaroon ng maayos na relasyon. Nang mamatay ang nanay ko 5 years ago dahil sa komplikasyon sa baga ay nabigyan ako ng pagkakataong mag-focus naman para sa sarili ko. Sa mga panahon lang yon ko naibigay sa sarili ko ang mga kagustuhan ko at isa na rito ang paghahanap ng maayos na relasyon. Good karma na rin siguro ang nangyari sa akin, Papa Dudut, dahil kung kailan ako muling nagbukas ng pinto para sa puso ko, ay agad naman akong ipinakilala ni Cupido sa babaeng bumihag sa aking puso, Papa Dudut. Sige na guys, mauna na ako sa inyo. Uwi na ako. Kuya, may lighter ka ba dyan? Ha? Uy, bawal magyosi rito. Nasa ospital ka oh. Nasa labas naman ako ng ospital Kahit na nasa hospital premises ka pa rin. Ano ba yan? Ang ganda-ganda mo tapos nagyoyosi ka. Bakit? Para sa mga pangit lang ba ang sigarilyo? Hindi, pero nakakapangit ang paninigarilyo. Maawa ka sa baga mo. Eh ano ngayon, baga mo ba to? Matapang ka ngayon pero 10 years from now, sigurado ako magkikita ulit tayo pero pasyente ka na. Matagal pa naman pala. Aba, ibang klase Ano, may lighter ka ba o wala? Wala nga akong lighter. Pero kahit meron akong dala, hindi ko ibibigay sa'yo. Kasi nga bawal magyosi dito sa ospital. Eh di bawal na kung bawal. Ang aga-aga nagyoyosi ka. Ang aga-aga nangingialam ka. Pumasok ka na lang kaya sa trabaho mo. Kaka-out ko lang. Pauwi na ako. Graveyard shift. Eh di umuwi ka na. Ang sungit naman. Bakit ka ba nandito sa ospital? Sinong may sakit? Walang may sakit sa amin. Kakapanganak lang ng ate ko. O kita mo na? May bagong baby pala kayo tapos nagyoyosi ka. Alam mo ba na mas apektado ang mga taong nakakalanghap ng usok ng yosi kesa sa mismong nagyoyosi? Kaya nga nasa labas ako, diba? Hindi naman ako magsisindi sa tabi ng pamangkin ko. Kahit na. Naiiwan pa rin ang amoy ng yosi sa katawan mo. Diyan sa damit mo. Sa mga kamay mo. Yan ang maaamoy ng mga tao sa paligid mo. Third hand smoking ang tawag dyan. Eh sa kailangan ko magyosi. Naghahanap ang katawan ko ng sigarilyo lalo na kapag stressed ako. Ba't ka naman stressed? Ang toxic ng pamilya namin ngayon. Nagle-labor na si ate pero hindi pa rin maibaba ni mama ang pride niya. Nanganak na't lahat yung kapatid ko, galit pa rin sila sa isa't isa. Bakit? Ano bang nangyari? Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng lalaking tsismoso. Hindi ako tsismoso. Curious lang akong tao. So, ano ang nangyari? Mahabang kwento? Aabutin tayo ng next shift mo kapag nagkwento ko sa'yo. Ayos lang sa akin kahit abutin na ako ng susunod na shift ko. Oh, simulan mo na magkwento. Basta,
Ang bottom line, galit si mama sa mga lalaki. Ayaw niya kami mag-boyfriend. Pero hindi siya sinunod ni ate, nakipag-boyfriend siya nang hindi alam ni mama. Nalaman na lang namin nung nabuntis siya kaya ayun, mas lalong nagalit si mama. Simula nun hindi na sila nag-iimikan. Ewan ko ba? Ang taas-taas ng pride ni mama. Hindi man lang niya magawang bisitahin ang unang apo niya. Unang apo niya yung baby? Wow, congrats! Ang hirap maging masaya kung alam mong hindi magkasundo ang pamilya mo. Nakakawalang gana. Alam mo, imbis na sunugin mo yung baga mo, gumawa ka na lang ng paraan para magkaayos yung ate at mama mo. Tingin mo wala akong ginawa tungkol dyan? Nagawa ko na lahat, wala pa ring epek. Milagro na lang ata makakapagpabago kay mama eh. Intindihin mo na lang ang mama niyo. Sana naman maintindihan din niya na wala magagawa ang pagkakaroon niya ng mataas na pride. Teka nga, ba't pa ako nag-i-explain sa taong hindi ko namang kilala? Basta ganun na nangyari, huwag ka na mag-follow up question. Alam mo, mas nai-stress ako sa'yo. Kalma! Romel nga pala. Nice to meet you. Umuwi ka na at maghahanap pa ako ng pansinde. At teka sandali. Ikaw, ano pangalan mo? Loren. Matapos ang maiksing pag-uusap namin yon ni Lauren ay mabilis kaming nagkagaanan ng loob, Papa Dudut. Tuwing nag-rounds ako sa kwarto ng kanyang kapatid nakakatapos lang manganak ay palagi ko siyang inaasar na pinapatulan naman niya pabalik ng asar din. 3 araw silang nanatili sa ospital noon dahil kinakailangan pang magkaroon ng ilang laboratory tests ang pamangkin ni Lauren. Dahil night shift ako ay palagi ako noong dinadalaw ni Lauren sa station namin para makipagkwentuhan. Papadudot marami ako nalaman tungkol sa buhay ni Lauren sa maikling panahon ng pagsasama namin. No boyfriend since birth pala siya kahit strikto ang nanay niya pagdating sa mga lalaki. Mabuting araw at hindi pinalayas ang kapatid niya noong nalaman nilang buntis siya sa boyfriend nito. Nang ma-discharge ang kapatid nito ay yun na po ang huling pagkikita naming dalawa. Ang pagkakamali ko lang noon ay hindi ko nahingi ang contact details niya. Sinubukan ko po siyang hanapin sa Facebook pero noong in-add ko siya ay hindi niya ina-accept ang friend request ko. Akala ko noon ay hindi na kami magkikita pa. Pero mukhang tadhana na ang nag-decide na pagtagpuing muli kami dahil matapos ang halos 2 taon ay muling nagpakita sa akin si Lauren. Nang muling manganak ang kapatid nito sa ikalawang pagkakataon, Papa Dudut. Uy! Lauren? Oo, tama, Lauren! Long time no see ah! Sino ka? Magkakilala ba tayo? Si Romel! Di mo na ako naaalala? Ako yung nurse na kasama mong nakabantay sa ate mo noon nung nanganak siya. Oo nga! Ikaw nga! Sorry, hindi kita naalala. Ang tagal na kasi nun. Muntik na nga rin kitang hindi makilala eh. Nagbago itsura mo ah. May clean na pala buhok mo. Oo, sunod sa uso. Kumusta ka na? Eto, night shift pa rin hanggang ngayon. Ikaw, ba't nandito ka? Huwag mo sabihing… Manganganak na naman ang ate ko. Talaga? Eh anong sabi ng nanay mo? Galit na naman ba? Eh ano pa nga ba? Wala rin naman siya magagawa, nandyan na yan eh. O ano, stressed ka na naman. Baka magyosi ka na naman dito sa ospital ah. Hindi na. Matagal na akong tumigil sa paninigarilyo. Tama yung sinabi mo. Hindi healthy ang pagyoyosi lalo na't may baby kami sa bahay. Good yan. So, hula ko, di mo na naman kasama nanay mo no? Malamang. Hindi pa rin sila nagkakaayos ni ate hanggang ngayon eh. Ba't ba kasi siya nagagalit? Hindi naman na bata yung ate mo para pagbawalan niyang manganak, di ba? Hindi siya galit sa panganganak ni ate. Galit siya kasi hindi siya sinusunod ni ate. Naniniwala kasi si mama na pare-pareho lahat ng mga lalaki. Mga oportunista, mga manloloko. Grabe naman yung nanay mo. Hindi naman lahat. Yun nga ang hindi niya magets. Pero may kasalanan din kasi si ate, kaya mas lumala ang galit ni mama sa mga kalalakihan. Bakit? Ano bang ginawa ng ate mo?
Yung tatay kasi nung unang anak ni ate, tinakbuhan lang siya nung nalamang nagdadalang tao si ate. Etong ate ko naman hindi natuto, nag-boyfriend pa rin. Ngayon nabuntis ulit. Yung gagong boyfriend naman niya, itinanggi na siya ang nakabuntis kay ate. Di ayan, 2 anak, 2 ring lalaki na parehong bahagang buntot. So ngayon, masisisi mo pa ba si mama kung bakit gano'n na lang ang galit niya sa mga tulad mo? Pero hindi naman lahat katulad ng boyfriend ng ate mo. Anong hindi? Yung tatay namin niloko si mama. Iniwan kami ng mga bata pa lang kami. Nabisto siya ni mama na may pangalawa pala siyang pamilya. Pinapili siya kung sinong gusto niya makasama. Alam mo kung sinong pinili. Yung kabet. Yung kabet, tama ka. Bata pa lang si mama, may namumuuna siyang galit sa mga lalaki. Naging witness siya kung paano bugbugin ng lolo namin si Lola nung bata pa si mama. Doon nagsimula ang pangit na pagtingin niya sa mga lalaki. Huwag mo sabihin pati ikaw man-hater na rin ha. Hindi ako man-hater. Ayoko rin sa ganung ugali ni mama pero minsan mapapaisip ka rin naman. Lahat kasi ng lalaking dumarating sa buhay namin, kung hindi duwag at barumbado, mga taksil. So kanino kakampi? Sa mama mo o sa ate mo? Hindi ko alam. Kailangan bang mamili? Oo, aaminin ko minsan nakaka-frustrate talaga yung ganong mindset ni mama kasi inaalisan niya kami ng karapatang makakilala ng taong mamahalin namin eh. Pero masyado rin kasing rebelyo si ate minsan. Sa kagustuhan niyang patunayang mali si mama, mas lalo tuloy naging totoo lahat ng mga pinagsasasabi ni mama kasi nga mga walang kwentang mga lalaki ang napili niya. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, sino pipiliin mo? Wala. Bakit wala? Kasi pareho naman silang tama. Paano naging tama yung 2 yun? Hindi mo kasi pwedeng sabihing mali ang iniisip ng mama mo. Kasi yun yung naranasan niya eh. Yun yung pinagdaanan niya. Yung ate mo naman, ipinaglalaban niya lang yung karapatan niya. Siguro yung pinaka-best na gawin mo, intindihin mo yung pinanggagalingan ng mama mo. Pero, wag mo ring isara yung isip mo tulad ng ginagawa niya. Dapat maging open ka sa opinyon ng iba kasi hindi naman lahat ng tao pare-pareho eh. May mga taong katulad ng tatay mo. May tao naman na katulad ko. Loyal. Sus, loyal ka? Oo naman. Pero wait lang ha. Magra-rounds muna ako. Balikan kita mamaya. O sige, balikan mo ako ha. Kailangan ko mag-vent para hindi ako sumabog. Alam mo naman kung saang room kami, no? Oo, hanapin na lang kita mamaya. Sige na. Balikan mo na yung ate mo. Maraming nagbago sa itsura ni Loren, Papa Dudut. Mas nagkaroon siya ng laman kesa noong huli ko siyang nakita. Ang dating hanggang bewang na buhok nito ay umiksi na hanggang tenga na lamang ang haba. Pero sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang panlabas na anyo ay wala pa rin nagbago sa ugali nito na siyang nagustuhan ko noong una kaming nagkita. Kung dati-rati ay hanggang sa alaala ko na lang umiikot si Loren. Nang araw na yon ay muli kaming pinagtagpo ng tadhana. Hindi ko na po sinayang ang chance na yon at agad kong kinuha ang social media accounts ni Loren. Doon na po kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa, Papa Dudut. Nagsimula kami bilang online friends hanggang sa lakas loob ko siyang inanyayahang lumabas para kumain at mamasyal. Ang pagkakaibigan namin ay mas lumalim pa hanggang sa sinimulang ko na po siyang ligawan, Papa Dudut. Masasabi kong mas mahirap pa kesa sa pagdaan sa butas ng karayom ang ginawa kong panliligaw kay Loren. Totoo ngang napakalaki pala ng galit ng nanay niya sa mga kalalakihan. Hindi ko alam kung anong dahilan o kung paano ito nagsimula pero hindi ko yung ginawang rason para tigilan si Loren. Nagpursige ako sa panliligaw para mapasagot si Loren hanggang sa matapos ang halos 2 buwan. Ay sinagot niya rin ako kahit na hindi pabor sa akin ang kanyang ina, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, dahil sa sobrang man-hater nga ng nanay ng babaeng pinakamamahal ko ay naging patago po ang aming relasyon. Naging smooth pa rin ang relasyon namin dalawa kahit na ganon, Papa Dudut.
Very mature ang naging trato namin sa aming relasyon. Hindi man maiwasang magkaroon kami ng misunderstanding kung minsan pero agad din naming naaayos sa pamamagitan ng maayos na usapan. Naging motto na naming dalawa na walang matutulog hanggat hindi kami nagkakaayos. O habang nasa kalagitnaan kami ng tampuhan, ito ang isa sa mga sikreto kung bakit mas tumatag ang relasyon naming dalawa ni Lauren. Sa pagtagal ng relasyon namin, halos masanay na kaming patago ang lahat ng ginagawa naming dalawa. Para kaming gumagawa ng kasalanan kahit na ang totoo ay pareho naman na nasa tamang edad na kami para mag-ibigan. Wala kaming tinatapakang ibang tao at pareho namang totoo ang nararamdaman namin sa isa't isa. Ito rin siguro ang nararamdaman noon ni Lauren kaya matapos ang ilang buwang pagsasama ay nagdesisyon siyang aminin na ang katotohanan sa kanyang nanay. Alam kong hindi pa ako gusto ng nanay ni Lauren noon pero malaki ang tiwala ni Lauren na matatanggap din ako ng nanay niya kapag lubusan na niya akong makilala. Ibang-iba raw kasi ako sa mga lalaking dumaan sa buhay nila at umaasa si Lauren na baka ako na ang magpabago sa pagtingin ng kanyang ina sa mga kalalakihan. Kaya nang dumating ang araw na iharap na niya ako sa kanyang nanay ay pinaghandaan ko talaga ang araw na yon. Papa Dudut. Ano, ready ka na? Sandali lang. Parang kinakabahan ako eh. Akala ko ba inaabangan mo tong araw na to? Diba matagal mo nang sinasabi na gusto mong ipakilala na kita sa pamilya ko officially? Oo nga, pero alam naman natin yung ugali ng mama mo eh, di ba? Allergic siya sa mga lalaki. Paano kung di niya ako matanggap? Alam kong matatanggap ka niya. Malayong malayo ka sa mga lalaking iniisip ni mama. Kaya nga ako matapang na ipakilala ka kasi tiwala akong ikaw ang makakapagpabago sa mindset niya na lahat ng lalaki pare-pareho. Kakayanin ko kaya? Oo naman, ikaw pa. Basta magpakatotoo ka lang. Ipakita mo kay mama lahat ng katangiang nagustuhan ko sa'yo. Ay, sige. Kaya ko to. Tara, pasok na tayo. Tara. Hello, Ma! Sakto nandito ka. May papakilala sana ako sa'yo. Saan ka naman galing? Sino yung kasama mo? Siya po si Romel. Nurse siya sa ospital kung saan nanganak si ate. Doon kami nagkakilala. O anong ginagawa niya rito? Ipapakilala ko po siya sa inyo. Boyfriend ko po siya. Hello po tita. Kailan ka pa nagka-boyfriend? Magagalit ka po ba kapag sinabi kong matagal ko ng boyfriend si Romel? Di ba nag-usap na tayo tungkol sa pagbo-boyfriend na yan? Gusto mo ring matulad sa kapatid mo? Na 2 beses inanakan? Tita, hindi ko po gagawin yun sa anak nyo. Makakaasa po kayo Hindi na… kita kinakausap. Ma naman! Talagang ayaw niyo kong sunding magkapatid ha? Sige, gawin niyo ang gusto niyong gawin. Total, wala na kayong respeto sa akin. Ma, ilang taon na ako. Nasa edad naman na ako para makipagrelasyon. Hindi na ako teenager na dapat pagbawalan kung magbo-boyfriend ba ako o hindi. Kahit ano pang edad ninyo, hindi magbabago ang katotohanang anak ko pa rin kayo. Kaya pagbabawalan ko kayo, lalo na kung alam kong itong makakabuti sa inyo. Bigyan niyo naman po ng chance si Romel. Mabait siya. Hindi siya tulad ng mga lalaking nakilala niyo. Hindi siya katulad ni Papa. Huwag mo ang masali-sali sa usapan niyang walang kwentang tatay ninyo. At huwag mo kong tinuturuan, Loren. Dahil mas matanda ko kaysa sa'yo. At ikaw, lalaki. Yes po tita. Umuwi ka na. Huwag niyo naman ako ipahiya sa harap ng boyfriend ko, Ma. Tignan mo. Boyfriend pa lang yan. Pero ang laki na ng ipinagbago ng ugali mo. Sumasagot-sagot ka na sa akin ngayon? Kasi sarado na yung utak niyo, Ma. Hindi niyo pa nga nakikilala yung tao pero ginudge niyo na agad. Bahala ka. Ayoko makipagtalo sa'yo. Gawin mo kung anong gusto mo. Basta pinagsabihan na kita. Kaalis na nga. Ganda-ganda ng araw ko eh. Panira ka.
O ano? Sabi ko sa'yo eh. Pasensya ka na ha. Baka bad mood lang si Mama. Basta tiwala pa rin ako na magugustuhan ka niya. Huwag ka sana magalit sa inasal niya ha. Wala yun. Never ako magagalit sa magiging future nanay ko. Oh talaga? Halika, ipapakilala kita sa isa ko pang kapatid. Sana naman hindi rin siya man-hater, no? Lalaki yon, baliw. Halika na. Gets ko naman Papa Dudut kung bakit nainis si Lauren sa kanyang nanay ng araw na yon. Pero kailangan ko ring intindihin na may pinanggagalingan ang galit ni Tita Olivia. Simula ng araw na yon ay ginawa kong misyon para sa sarili ko na baguhin ang pananaw ni Tita Olivia sa mga kalalakihan. Papa Dudut, nagpatuloy ang relasyon namin ni Lauren kahit na alam naming pareho na hindi pabor sa amin si Tita Olivia. Umabot kami ng 3 taon bilang magkasintahan at sa loob ng mga taong yon ay ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para lang magustuhan ako ni Tita Olivia, Papa Dudut. Ipinakita ko sa kanya na meron akong maayos na buhay at magandang trabaho para masuportahan ang anak niya. Siniguro ko rin na mararamdaman nila ang pagiging sincere ko kay Lauren. Alam kong pagbubuhat ng sariling bangko ang sunod kong sasabihin pero ibinida ko rin sa pamilya ni Lauren ang pagiging masipag, matulungin at maintindihin kong pag-uugali. Bawat galaw ko ay siniguro kong walang pagkakamali. Ayoko kasing makitaan ako ni Tita Olivia ng anumang negative sa mga ginagawa ko dahil alam kong gagamitin niya ito against sa akin. Pero Papa Dudut, matapos ang lahat ng effort na ginawa ko ay wala pa ring nagbago sa pakikitungo sa akin ni Tita Olivia. Hanggang sa dumating ang araw na kinailangan niya ang tulong ko. Nagulat na lamang ako noon nang bigla akong makita si Lauren sa ospital na pinagtatrabahuhan ko matapos isugod si Tita sa ospital, Papa Dudut. Lauren, Romel! Kanina pa kita hinahanap. okay ka lang ba? Si Mama ay sinugod namin siya rito sa ospital. Oo, alam ko. Nakita ko yung ate mo sa harap ng operating room ngayon lang. Natakot ako nung nakita ko siya dito sa ospital. Akala ko may nangyari na sa'yo eh. Anong gagawin ko? Natatakot ako sa pwede mangyari, Romel. Ano bang nangyari? Hindi ko alam. Ang bilis ng mga pangyayari eh. Nanonood lang kami ng TV kanina tapos nung nagpunta si Mama sa kusina, bigla na lang siya nawala ng malay. Tumama ang mukha niya sa lamesa. Pagkagising niya, bigla siya nagsuka ng dugo. Huwag ka mag-alala. Tinitignan na siya ng mga doktor ngayon. Kanina pa kita tinatawagan eh. Sorry, hindi ko hawak yung phone ko kapag naka-duty ako eh. Kung alam ko lang ako na sana tumawag sa'yo. Malala ba siya? Ano nang lagay ni Mama? May balita ka ba? Makakasurvive ba siya? Kumalma ka lang. Nasa mabuti na siyang mga kamay. Siguradong hindi siya pababayaan nila, Dok. Ang kailangan mong gawin, mag-focus ka kasi kailangan ka ng mama mo ngayon. Paanong kailangan? Anong kailangan kong gawin? Nakausap ko kanina yung nurse in charge. Nagka-internal bleeding daw si tita dahil sa ulcer niya. Lauren, maraming dugo ang nawala kay tita. Kailangan natin ng blood transfusion. Ako! Pwede ako! B positive ako! Unfortunately, very rare ang blood type ng mama mo. O negative ang blood type niya. Kaya O negative rin ang kailangan nating dugo. Eh si ate? Hindi rin match eh. Ano nang gagawin natin? Sa ngayon wala kaming available na O negative dito sa ospital. Pero naghahanap na sila kung may available pa sa iba. Paano kung walang mahanap? Ano mangyayari kay Mama? Huwag mo munang isipin yan. Makakahanap tayo, okay? Ang gawin mo, magtanong ka sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo, kung anong blood type nila at kung willing ba silang mag-donate ng dugo. Alam ko, minsan naiinis ako kay Mama pero ayoko siyang mawala, Romel. Please tulungan mo siya. Oo, may kinontak na akong kaibigan. May isa akong kakilalang O negative ang dugo pero kinokontak ko pa rin siya hanggang ngayon. Kung hindi lang sana ako naka-duty, pupuntahan ko na siya ngayon eh. Sino? Taga saan ba siya? Ako na lang pupunta sa kanya. May kinausap na akong kakilala para puntahan siya. Huwag mo nang problemahin yun. Huminahon ka lang, okay? Paano ko hihinahon?
na ako. Nasa bingit ng kamatayan ng nanay ko. Halika nga, yakapin kita para kumalma ka ng konti. Hindi ko hahayaang may mangyari kay tita. Okay? Kaya kumalma ka lang. Alam naman nating fighter siya eh. Baka nga kapag nalaman niyang magkayakap tayo ngayon, biglang bumangon yun sa operating table para pagalitan ako eh. Nagbiro ka pa talaga sa ganitong sitwasyon. Pinapakalma lang kita. Tinan mo nga yung suot mong tsinelas, magkaiba pa. Eh paano naman kasi? Sobrang nagpanik na ako kanina. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Halika, may nakatago akong tsinelas sa nurse's station. Yun na lang muna yung gamitin mo. Paano si Mama? Kami nang bahala sa kanya. Okay? Pangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para makahanap ako ng donor. Kumalma ka na. Maraming salamat, Romel. Paano na lang ako kung wala ka? Sa awa ng Diyos ay naging matagumpay naman ang naging operasyon ni Tita Olivia ng gabing yon, Papa Dudut. Mabuti na lamang at meron akong nahanap na kaibigang may blood type na O negative na willing mag-donate. Matapos ang operasyon ay inabot ng ilang araw si Tita Olivia sa ospital. Ako ang naging katuwang ni Lauren upang magbantay sa kanyang nanay habang nagpapagaling mula sa sugat nito. Abot-abot ang pasasalamat ni Tita Olivia sa akin noon dahil sa mabilis kong pagresponde sa problema ang kinaharap ng kanilang pamilya. Ipinakilala ko rin noon si Tita sa kaibigan ko na siyang nagbigay sa kanya ng dugo. Papadudod sa pagkakataong yon ay nakasilip ako ng kaunting sinag ng pag-asa. Akala ko noon ay mababago na ang pananaw ni Tita Olivia matapos ang nangyari pero mali pala. Ang inakala ko dahil gumaling na ang sugat niya at lahat-lahat ay hindi pa rin naalis ang kinikimkim na galit ni Tita Olivia sa mga tulad kong lalaki. Bumalik siya sa dati niyang ugali at ng moment na yon ay na-realize kong tila wala na talagang chance na magbago pa si Tita Olivia. Pilit kong tinanggap ang katotohanang hindi na magbabago ang isip niya at kailanman ay hindi na niya ako matatanggap para sa kanyang anak, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papa Dudut, tanggap ko na noon na never ko nang makukuha pa ang ipinapanalangin kong approval mula kay Tita Olivia. Ganon pa man ay walang nagbago sa pakikitungo ko sa kanya. Itinuring ko pa rin siya bilang ina ng nobya ko. Puno ng respeto, pangunawa at paggalang. Malaki rin ang pasasalamat ko noon sa girlfriend kong si Lauren dahil sa kabila ng trato sa akin ng kanyang ina ay hindi niya ako pinabayaan at never niyang ipinaramdam na mag-isa lamang ako. Mataas man ang pader na namamagitan sa amin ni Tita Olivia ay unti-unti rin naman akong naging parte ng kanilang pamilya. Lagi akong present noon sa mga importanteng okasyon ng pamilya nila Lauren. Mula sa mga birthday, anniversary, maging Pasko at New Year ay nakakasama nila ako. Sa mga panahong yon ay hindi pa rin ako tumigil sa pagpapa-impress kay Tita Olivia. Alam kong wala na akong pag-asa pero tinuloy ko ang pagpapatunay na worth it ako para sa kanyang anak. Sa pagtagal ng panahon ay napansin ko na sa sobrang focus ko na pabaguhin ang image ko para kay Tita Olivia ay nalilimutan ko na minsan ng magpakatotoo sa aking sarili. Sobrang kalkulado ko na ang mga galaw ko noon sa takot na makagawa ako ng kamalian. Pilit kong binuo ang isang perpektong Romel. Pero doon ko nga na-realize na hindi na ang pananaw ni Tita Olivia ang binabago ko kundi ang sarili ko na mismo. Kaya bago ko pa makalimutan ang totoong ako ay lakas loob kong kinausap si Tita Olivia, Papa Dudut. Tita Olivia, nandito po ako. Anong ginagawa mo rito? Nasaan si Lauren? Maupo na po muna kayo. Umorder po ako ng food natin.
Ang sabi ko, nasaan ang anak ko? Ang totoo po niyan, tita, kinausap ko po si Loren na mag-set ng lunch para sa ating dalawa. Hindi po siya darating ngayon. Ako lang po ang nandito. Anong kalokohan to? Tita, gusto ko po sana kayong kausapin tungkol sa relasyon namin ni Loren. Alis na ako. Tita, magpo-propose na po ako kay Loren. Anong sabi mo? Please po, tita. Gustong gusto ko po talaga kayong makausap. Kaya sana po mabigyan niyo ako ng chance. Pakinggan niyo lang po muna ako sandali. Tama ba ang narinig ko? Plano ko na po talaga mag-propose kay Loren, tita. Pero hindi ko po yun gagawin hanggat hindi ko po nakukuha ang basbas ninyo. Huwag mo nang subukan kasi hindi kita papayagang magpakasal sa anak ko. Tita, alam ko po na galit kayo sa mga lalaki. Hindi ko po alam kung saan nagsimula ang galit niyong yan o kung bakit hanggang ngayon iisa pa rin ang tingin niyo sa amin. Pero nangangako po ako sa inyo na hindi po mararanasan ni Loren ang naranasan niyo noon. Dahil hindi po ako ganong klaseng tao, tita. Pare-pareho lang kayo. Ganyan na ganyan ang pananalita ng mga lalaking manloloko. Tita, katulad po ni Loren, wala rin po akong tatay. 20 years old po ako noon nung mawala ang tatay ko. Kasi mas pinili niyang ibuwis ang buhay niya para sa ibang tao. Anniversary ng mga magulang ko noon. Nasa dagat kami para mag-celebrate. Hindi ko po alam na yun na pala yung huling araw na makakasama ko ang tatay ko. May isang lasing po na nalulunod noon. Si tatay po ang unang rumisponde pero kapalit po ng katapangan niyang yun, buhay niya po ang nawala. Tingin mo ba mababago ng kwento mong yan ang pagtingin ko sa mundo? Hindi. Sorry sa nangyari sa tatay mo, pero hindi ko nakasalanan yon. Tita, hindi ko po ginagamit ang kwento ng tatay ko para baguhin ang pananaw niyo sa buhay. Gusto ko lang pong ipunto na hindi po lahat ng tao pare-pareho. Hindi po lahat ng tao katulad ng pinaniniwalaan niyo. Opo, hindi siguro naging maganda ang trato sa inyo ng tatay ninyo. Niloko kayo ng asawa niyo. Pero hindi po ibig sabihin no na ganun din po ang gagawin ko sa anak ninyo. Hindi po ganun ang lahat ng mga lalaki. Alam mo ba kung bakit wala akong tiwala sa mga lalaki? Kasi ang mga tulad ninyo, walang respeto sa mga kababaihan. Kahit kailan, hindi na magbabagong tingin ko sa inyo mga lalaki. Para sa akin, mapagsamantala kayo. Mga hayop kayo. Hindi mababago ng kahit anong kwento ang pang-aabusong nangyari sa akin. Biktima ako ng pangahalay. Alam mo kung sinong gumahasa sa akin? Kaibigan ng tatay ko. Ngayon, sabihin mo sa akin, deserve ko ba na mangyari sa akin yon? Isang 40 anyos na humalay sa isang 17 anak ng kanyang kumpare? Anong kasalanan ko? Bakit kailangan ko maranasan ng ganong klaseng kahayupan? Sorry po, tita. Hindi ko po alam na ganun palang nangyari sa inyo. Malaki ang pasasalamat ko sa'yo dahil tinulungan mo ko nung nangailangan ako. Pero pasensya ka na. Hindi kita matatanggap sa pamilya ko. Tita, sandali. Bago po kayo umalis, may gusto lang po akong ibigay sa inyo. Ito po. Sing-sing po ang laman ng box na yan. Yan po sana yung gagamitin ko para mag-propose kay Loren. Anong gusto mong gawin ko rito? Kayo pong bahala, tita. Itapon nyo, itago nyo, hindi ko po alam. Pero gusto ko lang pong malaman nyo na mahal ko po ang anak ninyo. At kailanman hindi ko po magagawa kay Loren ang mga bagay na iniisip ninyo. Sana balang araw, mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na patunayan ang sarili ko sa inyo, tita. Hindi ko po iiwan ang anak ninyo. Pero nirirespeto ko po kayo. At hanggat hindi ko po nakukuha ang basbas ninyo, tita, iisang tabi ko na po muna yung plano ko na magpakasal kay Loren. Tita, sana po maintindihan niyo ako. Papadudod na gulat ako sa mga revelasyong ibinahagi sa akin ni Tita Olivia. Hindi ko alam na ganun pala kalalim at kaseryoso ang pinanggagalingan ng galit na nararamdaman niya sa mga kalalakihan.
Hindi ko alam kung aware ba si Lauren sa nangyari sa kanyang nanay pero binabuti ko na lamang na itago ang sikreto ni Tita Olivia. Isa pa ay wala ako sa lugar para sabihin sa iba ang masaklap na dinanas nito sa kanyang nakaraan. Sa mga nalaman kong katotohanan ay napagtanto kong wala akong karapatan para baguhin kung anuman ang nararamdaman ni Tita Olivia. Nabuo ang galit niya dahil sa mga personal niyang karanasan at hindi ko maaaring i-invalidate ang nararamdaman niya sa mundo dahil hindi ko dinanas sa mga naranasan niyang hirap sa buhay. Simula noon ay tuluyan na akong naliwanagan kung bakit gano'n na lamang ang galit ni tita sa mga kalalakihan. Doon din ay itinigil ko na ang misyong kong baguhin ang pananaw niya sa buhay. Hihintayin ko na lang na kusang maghilom ang mga sugat sa puso niya. At pinapanalangin kong sana balang araw ay makamit din niya ang kapayapaan at kapanatagan ng kanyang loob. Sa mga sumunod na buwan ay kapansin-pansin ang biglang pagbabago ng ugali ni Tita Olivia. Nagsimula siya magkaroon ng concern sa akin, maliliit man na hakbang pero ipinagpapasalamat ko na unti-unti nang bumababa ang pader na binuo niya sa pagitan naming dalawa. Hanggang sa dumating na nga po ang araw na pinakahihintay ko. Ang bigyan ako ng chance ni Tita Olivia na patunayan ang sarili ko sa kanya. Romel, anong ginagawa mo rito sa labas? Ba't di ka pumasok sa loob? Dito ka muna. Tabihan mo ako. Ang ganda ng langit oh. Ito yung tinatawag nilang golden hour eh. Yung tipong nagkukulay orange yung mga ulap kapag sunset. Hindi ko alam nakaka-appreciate ka pala ng mga ganitong bagay. Oo naman. Napapansin ko kahit small details. Tulad ngayon, ang haba na naman ng buhok mo. Wow, pati buhok ko napansin mo. Oo, binabalik ko talaga yung dati kong buhok. Naalala ko nga sobrang haba ng buhok mo nung una tayo nagkita. Ayaw mo na ba sa maiksing buhok? Okay lang naman. Bakit mas gusto mo ba yon? Kahit naman anong style ng buhok mo maganda ka pa rin eh. Eh paano kung wala akong buhok? Maganda pa rin. Talaga? Oo naman. Nandito pala kayo. Tita. Kanina ko pa kayo hinahanap. Bakit ma? May kailangan ka ba? Gusto ko sanang kausapin si Romel. Ako po? Pwede bang maiwan mo muna kaming dalawa, Lauren? Okay. Sige, pasok muna ako sa loob. Ano po yun, tita? Ibabalik ko na to sa'yo. Ha? Ito po yung... Yung singsing na ipinatago mo sa akin. Ibig po bang sabihin ito, pumapayag na kayo na mag-propose po ako kay Lauren? Oo. Binibigay ko na yung go signal sa'yo. Yun lang naman ang hinihintay mo, di ba? Naku, maraming salamat po tita. Hindi niyo po alam kung gaano po ako kasaya ngayon. Sobrang napasaya niyo po ako tita. Pwede ko po bang malaman kung bakit po nagbago ang isip niyo? Hindi nagbago ang isip ko. Wala pa ring nagbago sa tingin ko sa mga kalalakihan. Katulad ng pagtingin natin sa mga ahas na anumang oras pwede kang tuklawin. Ganun pa rin ang tingin ko sa mga lalaki na anumang oras pwede ka nilang lokohin. Ibinabalik ko tong singsing sa'yo kasi gusto kong ibigay yung hinihiling mong chance. Tita, makakaasa po kayong hindi ko po sasayangin ang chance na to na binigay niyo sa akin. Alam mo, sobrang against talaga ako sa'yo noon. Nakikita ko sa'yo yung ugali ng asawa ko eh. Sobrang nagtiwala ako sa kanya noon, katulad ng pagtitiwalang binibigay sa'yo ngayon ni Lauren. Pero matapos ng lahat, ganun palang magiging ending namin dalawa. Aaminin ko sa'yo, sobrang nakatutok talaga ang mga mata ko sa'yo. Bawat galaw mo, inaabangan ko. Alam mo kung bakit? Kasi gusto kitang hanapan ng butas. Gusto kitang makitaan ng pagkakamali para mapatunayan ko kay Lauren na tama ako all along. Pero sa sobrang pagtuto ko sa'yo,
Iba ang nakita ko. Nakita ko kung gaano katotoo ang pagmamahal mo sa anak ko. Nakita ko kung gaano siya kasaya na kasama ka. Yung mga maliliit na bagay na ginagawa mo tulad ng pakikipaglaro sa mga apo ko. Pagbubukas ng pinto para sa amin o yung simpleng pagbibigay ng upuan para makaupo kami. Small things. Pero sobrang na-appreciate ko yung mga bagay na yon. Kaya kako sa sarili ko, hindi naman siguro masama kung ibigay ko na lang sa inyong dalawa ni Lauren yung gusto ninyong mangyari. Ina lang naman ako na tagagabay at taga-suporta sa mga anak ko. Hindi ko hawak ang buhay nila. Ayoko rin namang may pagsisihan sila sa bandang huli ng dahil sa akin. Tita, alam ko po na mahirap ibalik ang tiwalang nawala sa inyo. Sobrang laki po ng respeto ko sa inyo, tita. Na nakayanan niyo pong lampasan ang lahat sa kabila ng mga masasamang nangyari sa buhay ninyo noon. Nagawa niyo pong palakihin ang mga anak niyo bilang mabubuting tao. Kaya po tita, isang karangalan po sa akin na pinagbuksan niyo ako ng pinto para pumasok sa buhay niyo at sa buhay ng anak niyo. Isa lang ang hiling ko sa iyo, Romel. Alagaan mo si Lauren. Huwag mo siyang sasaktan. Ayokong maranasan niya ang naranasan ko noon. Patunayan mo sa akin na mali ako, na mali ang tingin ko sa inyo. Opo tita, pinapangako ko po na patutunayan ko sa inyo. Hinding-hindi ko po sasaktan ng anak niyo. Sana nga magawa mo yung pangako mong yan. Tita, maraming salamat po. Maraming salamat po talaga. Sige na. Baka hinihintay ka na ni Lauren sa loob. Papadudot kailanman ay hindi na pumasok sa isip ko na muli kong masisilayan ng singsing na ipinatago ko kay Tita Olivia. Walang mapagsidla ng tuwa na nararamdaman ko ng araw na yon ang sa wakas ay binalik niya sa akin ang singsing na yon. Ibig sabihin lamang nito ay ibinibigay na rin niya sa akin ang basbas. Basbas na maaari ko nang hingin ang kamay ng kanyang anak na si Lauren. Ang totoo niyan, Papadudot, ay plano ko na nga sanang bumili noon ng bagong singsing dahil gusto ko nang pakasalan si Lauren kahit na ayaw sa akin ng nanay niya. Mabuti na lamang at hinabaan ko ang pasensya ko at pinagkatiwalaan ko si Tita Olivia na balang araw ay matatanggap din niya ako. Nang araw na yon ay 2 panalangin ko ang ibinigay sa akin ni Lord. Ito ay ang matanggap ako ni Tita Olivia at ang pangalawang panalangin ay makakapag-propose na rin ako sa babaeng pinakamamahal ko. Sa mga sumunod na linggo ay agad ako nag-propose kay Lauren sa harap ng kanyang pamilya. Yun na po siguro ang isa sa mga hindi ko makakalimutang araw sa buhay ko. Sa ngayon ay engaged to be married na po kami ni Lauren at nakatakda kaming ikasal 5 months from now. Nakakatuwang balikan ang naging kwento ng pag-ibig namin ni Lauren dahil ako mismo ay maraming natutunan sa naging takbo nito. Na-realize ko, Papadudot, sa naging storya ng buhay ko na lahat tayo ay may iba't ibang karanasan na siyang bumuo sa mga opinyon at pananaw natin sa buhay. Minsan ay kailangan natin itong irespeto dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang laban na hinarap sa kasalukuyang pang hinaharap. Hanggang dito na lamang po ang kwento na ibabahagi ko sa inyo, Papadudot, at sana katulad ko ay marami rin kayong natutunan sa naging kwento ng buhay ko. Muli magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong mga listeners. Ako po ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Romel. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.